mga latagan pa ng ibang mga bangus. Dagupan na kada peraso, no? So medyo may paggalaw nga mga bangus dagupan dahil nga sa pag-iikot natin yun po yung mga presyuhan. So nandito tayo sa latag ni Boss Maeng. So yung mga latag niya dito ng kada piraso ng mga bangus dagupan na inyong mabibili. So ito po yung mga presyo. Meron po siyang presyohan na 110, may 130 oh. Dati yung 130 gabraso na ni Boss Maeng. Ngayon ang dagupan ay tumaas po ang mga presyo. Ito po 120. Yan po yung mga latag ni Boss Maeng dito, no? Ng kanyang mga bangus dagupan. At yung mangga po natin doon ay bumaba. Naging 70 pesos na lang po ang per kilo. Biglang bagsak presyo naman ng mga mangga. No? Ayan, no? 70 pesos. Anong mangga ba ito? Joker ka! Ano to, Sambales? Ah, Sambales, yung mangga. 70 pesos po yung kilo. Joker siya. Ang lupit mo. Thank you, thank you. So, yun po yung update natin kay Boss Maeng ng kanyang mga bangus, no? Ket-ket po ay 100 pesos yung kilo at may star apple. May star apple, ganun din po, 100 pesos din po yung mga kilo. So dito na tayo sa mga latagan, no? So 380 mga per kilo ng mga hipon natin dito per kilo. At meron din po 100 pesos, makakapagsinigang ka na sa halagang 100 piso. At ang ating mga putit kalawang 200 pesos kilo. 350 kumpleto na, may mga tag price talaga lahat. Hindi na ako mahirap magtanong. Oh, ayan, no? 200 per kilo, taas ngayon ng nagupan, no? Mura na yan. So, may 1 kilo ba isang piraso? Wala naman. Mga 8 guhit. Walang. Hanggang siyam, no? So, yan po yung mga presyo. Ito po yung presyo. Ito po yung 120 kada piraso. Paninda po yan ni Boss Make, no? 110. Kala mo ulit, boss Lado. Oo nga eh. 130. So yan po yung mga presyo ng kada piraso. At ito nga po yung 200 pesos na per kilo. Naglalaro sa 8 hanggang 9 na guhit na bangus dagupan. So ang presyo tinakpan, hindi natin makita. 100 pesos per kilo. Ayun, 100 pesos ang per kilo. Dito naman yan kay Boy Tilapia. Habang di pa nagkataas, magsibili na kayo. So shout out. Tapos sa gasolina. Ayun. Magpahal ka pa kung gusto mo. Pagmahal ka pa hanggat gusto mo. Sana kilo. Ang dahil lang ilan eh. Akala ko mabuhay ka hanggat gusto mo. Mahal ka lang hanggang gusto ka. Yan po, 100 pesos per kilo ng tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. So dito tayo kay Boy Putik. Boy Putik, shoutout sa'yo. Yan, good morning. Oh. Nakita ko nga yung mga picture ninyo. Nag-anak nga kayo sa binyag. Oo, magkumpare na nga kayo. Pwede ko lang ibalik. Kung pwede mo nga lang ilabas eh. Nilabas mo na rin. Nakita ko sa post eh. Lugi pa siya, lugi pa siya. Lugi pa ba? Lugi na wala ko sa kanya nun. Nakita ko lang doon nung nag-ano si Jessa. Nakita. Kailan kayo nag-ano nun? Lunes. So dito naman po ay 80 pesos po yung kilo ng mga mangga at mga pusit natin, no? 350 po yung per kilo. Yan po yung presyo. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Shout out. Good morning. So ang presyo ng kanyang ng hipon tuloy pusit ay 350. Yan po yung per kilo. Kuha na, mami. Galing sa 380 yan, mami. Ayan po, no? Galing 380 binagsak sa 350. Tutupukan po. Kakababala. Ito yung mga gulay na kanilang latag, no? At ang manok ni Dayan, ito po yung presyo. Mga buto-buto po natin ay 50 pesos kada balot at 130 yung mga bentahan po ng kanilang mga pakpak dito po sa Malabon Fish Market. So salamat po, thank you.
So ang kagandahan po kasi dito sa mga latagan po nila, may mga presyohan na, no? Mga tagging price na kanilang bentahan po ng mga prutas at gulay. So dito yung mangga naman, dito po ay 70 pesos po yung kilo, no? Kaparehas lang po sa nabungaran natin na bentahan din po nila. Loba, oh. Loba. Fresh na loba, pusit at mga isugo. Magkano ngayon kilo dyan, te? 300 pesos po per kilo. Same price. Nagbuhay pa yung alimasag. Almasag 50. Boss, baka. Nagulat ako. Sige, 50 pesos per kilo ng alimasag. Ay, kuha na. 150 lang kilo na. Ganda ng alimasag, oh. Babae tsaka bakla yung alimasag. Ay, Ang kuha na. tataba po 150 niyan. kilo na. Buhay po, fresh na alimasag. Magkano po? 150 lang kilo, boss. Oh, 30 kalahati. 150 po per kilo ng mga alimasag. Buhay na buhay po ninyong mabibili, no? Dito po yan sa pwesto ni B1. At ito po yung kay B2. At ito yung mga Boss, tahong wala, naman boss. natin na matataba. Ayan, taong baklan. Talaba. Ayan, talabang baklan. Puro baklad po yung mabibili nyo po rito, no? Murang-mura po. 100 pesos po yan. So malapit na ang Semana Santa, dito kayo makakabili ng mga seafoods na mura, yung mga tahong, tapos mga talaba. Ayun po, ang taba, oh. Matatabang mga talaba, mga baklad po yan. B1, thank you, ha. So mga sisig, ayan. At mga piya na maliliit. Ayan, mga latagan po dito. At ang presyohan po dito ng mga hipon na malalaki po, ang presyohan ay 380. Barato na. Ayun, no? Tapos yung mga lumahan po natin dito ay 100 pesos. Dito yung per kilo na maliliit na galunggong. 140. Yung katabi, yan po ay 160. At tumpukan po ng mga alumahan, no? 100 pesos. At meron din po mga latagan na 50 pesos. Ayan ang mga presyo. Ang bilis naman maluto ng mais mo. Luto agad yung mais mo. 4 pieces, no? Dito kay Randy Boy. Yung mga mais na Japanese corn. Pag bumili ka, luto na. Hindi mo yung kinakain na kagad. Salamat, thank you. Dito, yung alimasag natin. 70 pesos kilo. Murang-mura. So shout out sa'yo, TJ. Good morning. Sap-sap, 140 kilo. Hindi. So ayan po, no? Mababang mga presyo. At ito yung mga latag naman ni Kuya Ricky. May latag siya mga balsa galunggong. Gulyasan. Magkano gulyasan? 250 ang per kilo. Balsa. 150 ang per kilo. No? Mura po yung balsa galunggong. Oh. 150 per kilo. Tapos, ito na yung mga bangus pandaing ni Kuya Ricky. 180. Dito sa malalaki, Kuya Ricky. 200. Sa ano mo? Pingsal mo? 170. At may mga kada piraso din siya dito na bentahan din ng mga bangus. Ayan. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Salamat. So, yun po yung update natin sa kanyang latag. So, yung mga hipon po natin ngayon ay malalaki na, no? Yung mga binabagsak dito. Pero ang presyo po ay 360 yung kilo. 40 pesos sa mga kamatis, 70 pesos sa mga talong. Yan po yung mga kilo na ating binablog dito sa Malabon Fish Market.
At 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Malalaki pong mga tilapia. So 250 sa mga pusit lumot. Alumaan 200 pesos ang mga per kilo. So maganda yung tahong natin, matataba oh. 100 pesos yung per kilo. At yung mga nilachay po natin ay 300 pesos per kilo. Ganda no, 300 per kilo. At yung mga malakapas, may gagaong, asahasa, bakoko. Wala pa ito wala din eh. Ito po ay 380 yung mga kilo. So malalaki, mga big size na hipon na ang kanilang mga latagan dito no, sa Malabon Fish Market. Oh. Okay. Sige, sige. Okay, $380. malaki. Tapos, kilo 100 pesos. So, tilapia Batangas ang mga presyon po dito na inyong mabibili at mga hipon. Puro same price ang mga latagan po dito ng mga hipon, no? 380 ang mga lalaking hipon. Shout out. Shoutout sa'yo! Nag-pares na tayo ah! Ayun, shoutout sa mga shoutout po sa mga kalbo. Sa presyohan no, ng mga tilapia natin dito, yan po 120, 100, 110, 120. Salamat, thank you. Yan mga tumpukan ng mga biya no, na maliliit. Na limasag din po. Magkano to, Aaron? 50 na to, boss lang. Ayan po yung mga 50 pesos na tumpukan ng mga Napakabisa. galunggong. Diretso sa prito yung mga ganyang kalalaki. Malutong. Pwede rin paksiw. Napakabisa niyan. 50 pesos tumpok. Tapos, dito sa kilo magkano? 150 sa malalaki natin. 150. Dito sa ano? 120, 160. 120, 160. Ito po yung mga isdang matambaka. Kaya malaki ni 150. 60 pesos kilo. Mga purot galunggong. Malaki na yan niya. So, yan po yung mga update natin sa kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market. Tumpok, 40 pesos. Mga 50 lang dyan. 50. ipon na pansahog sa gulay. 40 pesos tumpok. So, shout out sa iyo, Tio. Good morning. Good morning, yun, no? Morning, boss lang. Ayun, salamat. At kilo ng mga limasag po natin dito ay 100 pesos. So, yan yung mga presyo naman po ng ating mga tilapiyang Batangas. 90 pesos at 100 pesos. Anumahan ang kilo 100, ang galunggong ay 60 pesos per kilo. Alright, yan po yung mga update natin. Daming update sa bandang ibaba, no? Mga latag nila. At ito po yung cream dory, no? Ulo po ito ng cream dory. So, shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. At 120 per kilo dito kay Avatar. Ayan po yung mga kilo ng kanyang mga galunggong. 220. No? Yan po yung pusit lumot. Avatar, wala kang buo nito, wala. Wala kang buo. Pinagtatanong kasi. Ito po yung 80 pesos na kilo. So ito po yung cream dory. No? Ito po yung isdang cream dory. Hindi po siya yung African hito. Avatar, ano ba talaga tawag sa atin itong mga isda na ito? Cream dory talaga, di ba? So dito sa Pilipinas, yan ang nakagis na natawag. Kahit na i-search natin sa Google, yan talaga ilalabas, cream dory. Okay. Yan po talagang cream dory, 80 pesos yung kilo. So, hindi ko po nililis, pasensya na po, no? Hindi ko po nililis yung usapin tungkol dito sa cream dory. Dahil totoo naman po na yan po talaga ang tawag dito sa bansang Pinas.
So, yan po yung sinasabi natin. Ang mga manonood po natin, yan din po ang paniniwala nila. Kaya hindi ko po nililihis yung vlog ko para sa ating mga silent viewers. So, pasensya na po kayo. At yan lang po talaga yung masasabi ko na cream dory po talaga ang tawag dito. Kasi yung cream dory na yan, lahi din po yan ng mga hito. Yung cream dory. African hito, yun po yung nakikita po natin na sa kabila na binablog ko. So, yan po ang aking masasabi. So, yan po ang tawag dito sa bansang Pinas ng isdang cream dory. Alright? Mabait po tayo sa ating pagbablog para sa nagiging kaalaman ng ating mga kababayan, no? Ito naman po yung pink salmon head. So, mga tumpukan po at 130 sa mga salay batang. 100 pesos po yung tumpok, no? At 140 po sa presyuhan ng mga isdang alumahan. Dito yan sa pwestuhan ni Boss Alex. 140 na daw kusando. Thank you, Boss Alex. At dito 420 yung mga kilo ng hipon at 50 pesos mga tumpukan. So ito yung mga isdang dila. Isdang dapa. Pag lumaki, masarap yan. Magkano? 50 pesos tumpok, no? Na mga isdang dila o dapa. Ang biya po natin ay 120 ang per kilo. Salamat, Lodi. Lumot, 200 pesos kilo. So, ang daming mga natagan dito ng mga lumot, no? Pusit. At 100 pesos na matatabang mga alimasag per kilo. Gumulong ang ulo ni nanay. So, murang-mura po yung alimasag natin. 100 pesos yung per kilo. So, maganda mga tulingan. Kano tulingan? 200. Ang kilo po ay tulingan 200 ang kilo, no? Salamat. 50 pesos tumpok ng mga galunggong. Pusit natin ay 200 pesos per kilo. So tilapia natin dito, ito po yung presyo, no? 100 pesos tumpok. Kay Boss Ed. Ano dyan? Wala pa? Wala pa eh. Shoutout dyan sa mga mag-ano ko dyan, nasa Canada. Nag-iikot ka na naman. Yan po yung 100 pesos tumpok, no? Ng mga tilapia. Tilapia cute. Tilapia cute. Salamat. Thank you, thank you. Ano, kamusta dyan sa ibang bansa sa Iran? Nag-buhay ko ba lahat? Okay pa naman daw sila. Thank you, thank you. At dito yung mga tumpukan, no? 50 at 100 pesos tumpok. Hindi mo na Kakamain ko lang ngayon. Oo nga eh. Kahit ako? Yung minay ko? Hindi ko pa napapansin eh. Nakuha na. Nakuha na ba? Ito pa yung dalagang bukid, no? Thank you. Yung bata mo. Pinapahinga ko na. Lagi nayo ko. Lagi talog eh. Lagi mo.